What's going on, guys? It's your boy Lido, back at it again with another vlog. So ngayon, wala tayong magawa, kaya pagtitripan natin si Kylie, yung baby Kylie natin dito. Actually, natanggal na natin yung grill niya, andyan sa gilid. Tinanggal ko na, kasi yung gamit ng fortuner, yung stock niya, ito talaga yung ang liit. Kumpara mo dito, o diba? Ang laki ng diferensya. Kaya i-add ko to. So idadagdag natin to, itong isang pair ng busina. Dadagdag natin dito. Parang ganito yung forma niya. Tsaka dito sa kabila. Install natin. Tsaka yung style ko, 'di ba, ito yung clip ng yung stock na niya. Parang pinasok ko na lang yung wire dito sa loob. Teka, focus. Focus. Eto, pinasok ko lang yung wire dito sa loob. Kagaya nito. In-insert ko lang dito para hindi na ako mag-slice ng wire dito sa original wire niya. Pinasok ko na lang dito yung wire, tsaka gagawa ko ng ground niya. Baka didikit ko lang dito yung wire. Dito lang ako magko-connect ng ground. Let's get it! So ito na guys, ito na yung finished product. Tinabi ko lang yung dalawa. Itong dalawa. Dinagdag ko lang to. Tsaka ito. Now it's done. Sa mga pasaway na driver dyan, posible namang hindi kayo makakarinig sa busina ko. Watch out, guys! So, ngayon, ibabalik na natin yung grill niya. Tsaka, eto, tinatamad ako magpunas eh. Kaya, eto na lang muna. Siguro, pupunasan ko lang ng konti. Kuhalas maguwang. Pupunasan ko lang yung itong mga dumi niya, tapos babalik na natin yung grill, tsaka yun. Andito na yung bago nating kinabit, eto, tsaka eto. Sobrang dali lang, kaso medyo tatagalan tayo. Marami kasing andyan kasi yung mga anak ko dito sa garahe naglalaro. So medyo naabutan tayo ng mga ilang minuto, pero madali lang naman mag-install. Ito pala yung yung sa factory niya. Ito lang yung yung positive na niya. Itong kasi sa factory, isang wire lang yung nakakabit dito, may clip siya. Isa lang. Tapos yung ground niya pala nakakabit na dito. Ito na yung sa mounting niya. Yun na yung direct ground niya. Kaya yung ginawa ko, yung
yung dito kasi sa luma kong ano, busina, may dalawang parang tawag dun. Yung parang ganun, parang socket niya. Positive, negative. Tsaka, ginawan ko na lang ng ano, ng sarili niyang connection. Iba sa positive at tsaka isa sa negative. Yung negative ko, dinikit ko na lang dito. Ito. Kung napapansin nyo, itong green wire na to, ito yung negative ko. Tsaka ito. Ginawan ko na lang ng wire. Ginawan ko na lang ng ano, sarili niyang connection. So, this is it. Pansit. It's done. Easy install. Oh yeah. Babalik na natin tong grill niya dito sa harapan. Tsaka paparinig ko sa inyo yung busina ng apat na ano ito. Test natin. Alright. So, ayun guys, we're done. Naibalik ko na yung grill. Tsaka super easy. And so thankful for you guys for supporting me, supporting you boy. Tsaka I have a surprise for you guys. Naka 1K subs na tayo. Yeah! So if you're watching till the end of this video, thank you so much. Yeah, rock on guys. Long live